ilaw dito, teacher. You would prefer it that way? Okay, sige. Kaya po kaya kayo, at sumali po kayo, at ipagkala po, ito po kayo sulat namin. Ay, ano? At sabi na ako po, na masaya-saya po yung San Fernando, ulit pa nung pula kami of Star Rodriguez, ang mga opisyales. Kung mapapansin na lang po, malakanelin po ang mga kumayas po kaya sulat San Fernando. Mahal po kayo matapos, may magtapat tungkol kayo sa Fernando. Dahil po ito that, tapos pinatapos ko kaya kayo, ulit po kami ng Halloween na magdadawin ng morning po. Pinansin, kay Kapampangan, pangabagya. Kay Tagalog, mamaya. Kay English, later. Gamitan sa ng bukit salita, yung pinansin. Pinansin ay akalutanan ng ornamental in San Fernando. Kawangis, kaya Kapampangan, kalubo, kaya Tagalog, kamukha, kaya English, straight. Gamitan tayo po kaya salita, yung kawangis. Uy, kawangis na inigalan po yung bayan po. Saril, kaya Kapampangan, keto, kaya Tagalog, doon, kaya English, there. Gamitan tayo po kaya salita, yung saril. Saril, sabi ng ito. Umitatag, kay Kapampangan, umitalakad. Kay Tagalog, natatag. Kay English, will. Gamitan tayo po kaya salita, umitatag. Marakal na umitatag ay eskwela, kaya ni San Fernando. San Fernando, Ciudad Tamo. Ingulis may panahon. Sa 2054, itatag yung San Fernando. Itatag yung San Fernando na sa 2054, niliban na yung Valencia ng Laura ang Mexico. 1852, Minyatyo Sabor ng San Fernando. Minyatyo Sabor ng San Fernando. Bakit babalo na din sanang maging kabisera ng Pampanga. 1878, itatagyan kalulog ang mga city ng barangay. Kalupa ni Bulaon, Malpitik, Sindalan, Lapas, Dara, Sabi, Delapastagan, Maliki, Malino, Anipol, Makabakle, Akli, Ampong, Gandusti, Mexico. 1896, binaklaray San Fernando bilang state of war. Binaklaray San Fernando bilang state of war, muli ang revolusyon na may kumpisa kay Manila in August 30. 1897, dinuklukiya ni General Ruiz Heralde ang posisyon ng General Rios. Mananatili ang kapayapaan ng San Fernando. 1904, Uynina. Nilipat niya ang kabisera ng Pampanga, ng San Fernando, Meribad kay Bacolor. Nag-umpisa hanggang Meribad din ang kabisera ng Pampanga kay San Fernando ay asa ko sa Noray, Barangay Kadulot, Bulaon, Malpitik, Paripuan, Bariti, Makabakle, ang pumiyari ng Apang Barangay. Tingme mahala kay San Fernando. Presidentes Municipales. 1891 hanggang 1892, yung Tonya Icon Sundo. 1893 hanggang 1894, Juan Nelson. 1895, Isidoro Limpuco. 1896, Mr. Tornillo Henson. 1897, Celso Reyes. Republika Filipina, Presidente Municipal. 1898, Antonio Icon Sundo. Military Government Alcaldes. 1899, Enrique First. 1900, Carlos I. 1900, Isidoro Limpuco. 1900 hanggang 1901, Francisco Clinton. Civil Government Municipal President. 1901, Francisco Clinton. 1902 hanggang 1903, si Mariano Leon Santos. 1904, Juan Sexton. 1905 hanggang 1906, si Juanilio Castro. 1906 hanggang 1907, si Vicente Unico. 1908 hanggang 1909, Pedro Zipaco.